to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Jego! Bandido! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Yo, yo! Let's go! Oras natin sa buong kapuluan. Ganap ng 31 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. That's right mga ka-Vision. Thanks God it's Friday. Thank God every day. Salamat po Lord sa lahat ng mga biyaya na inyong pinagkaloob. Salamat po Lord dahil meron pa rin kaming trabaho. Salamat po Lord at kahit mabaho ang aming hininga, ibig sabihin, humihinga pa rin kami. Ang masaklap kasi dyan, boards, ha? Yung hindi mo na naaamoy yung hininga mo na mabaho. Yun pala, nakalutang ka na. Isa ka ng kalag. Isa ka ng kaluluwa. Alright mga ka-Vision, welcome na naman po dito sa programang EDSA. Siyempre, pinangungunahan po yan ng napakaangas sa lahat, napakatalino, ala ng iba pa kundi si Jen, pero Josie pa rin, kag nagarago mo. Siyempre, kasama ni po inyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Jego! Bandido! Pag may buhok, boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. Pag may nagpakilalang Jego Bandido na may buhok, impostor yan. Tandaan nyo, ha? Tandaan nyo. Okay, syempre, hindi naman kompleto ang tropang EDSA pag hindi natin kasama ang napakakulit at napaka-cute. Walang iba kundi si... po sa inyo lahat. Ako po si Duday, ang batang makulit. Uncle Jego, may napansin lang po ako sa inyo. O bakit? Ano yung Duday? Napansin ko lang po, Uncle Jego. Yung ulo niyo po parang oblong. Hoy, umayos ka Duday ha! Sobra-sobra ka na! Hoy, magandang hapon po sa lahat po ng mga kaulo ko na oblong. Oblong na. Pag oblong, anong ibig sabihin nung tang? Kalbo, pag oblong. Merong kahalintulad ka. Di ba, Duday? Pinapanood mo yan? Tama po kayo, Lola Tanghenyo. Ang kamukha po ni Uncle Jego, yung oblong po parang si Humpty Dumpty. Sobra na kayong maglolong dalawa, ha? Aray! Bakit? Kakasaka? Bakit? Sinabi ko ba? Ano? Manong driver, tawang-tawa ka na naman dyan. Ewan ko siya, bakit tuwan-tuwa kayo pag binubuli niya ako nitong dalawang maglolo na to? Hira naman, no? Anyways, mga kabisyo, samahan niyo po kami, ha? Samahan niyo kaming tatlo hanggang alas 9 ng gabi. Ayan, ngayong biyernes at alam po natin, matindi po ang traffic, expect na po natin. Kaya ang gagawin mo lang, Uncle, boards, lakasan mo lang ang volume ng radyo mo para hindi ka antukin, para malingaw ka, para mag-enjoy ka. Kag hindi ka di masubo, ya mo niyang programa, mga lipay-lipay niya, sadya-sadya na, sadyahon ta niya board, hasta alas 9, bisang gabi. Hindi bala? Kami na bahala, diya sang patukar sang mga music nga pawasak,
Tema yung hapon, nadastaran nga may lunggo sa mga hindi kinchindi. Away tama may himo. Nga. Waswasan tani Biyernes ka daan subong. Pag Biyernes gagawa na yung mga espiritu ya. Ay, sarangan nyo pa. Dire-diretso na niya. Hindi na ito magambal Tagalog. Minilunggon na dahil para sadya. 35 minutes after 5 o'clock in the afternoon, you are still locked into Metro's Numero Uno. This is 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. Numero uno sa lahat ng mga sasakyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!